Hi guys, welcome back to my channel. So yun guys, bali andito kami sa may San Pablo, Binalonan, Pangasinan. So yun guys, ito yung gagawin namin bubong. So bali yun guys, yung gagawin namin bubong. Bali ang style ng bubong nito, bali solar type na may extension na terrace. Ayan, mag-eskwala siya. Medyo may kalakihan to guys. Bali ang sukat nito, bali 8 meters by 10.5 meters. Tapos may extension siya na 3 meters by 4 meters. So medyo napakalaki ang itong bahay na ito. Bali ito yung gagawin naming bubong ngayon guys. So bali ito yung gagamitin namin na channel bar. Bali 2x4 by 1/4 sa bali 2x4 by 1/4 yung rafter natin. Ayan. Bali ang size nito bali 28 kilos pala ito guys. So makapal siya. Tsaka mura. May nakita tayong bilihan dito sa may order nito guys. Mura yung channel bar nila. Bali nabili lang natin to ng 1,450. Sa iba 2,000. So malaking bagay yung nakatipid tayo ng konti kasi malaki na yung inubos ng materials nito. So bali ang ginagawa namin yan, dinodugtong natin halos 2 dugtong yan kasi nasa 12 meters ang haba nito. Ayan, so ayan, bali dinodugtong muna namin. Bali ang haba niyan, bali 12 meters. Tapos yung isang side, ayan yung mas maigsi, bali 11 meters. Ayan, bali 1 meter yung distansya nila. Bali kami na rin. Ito medyo may kahabaan kasi yung rafter natin. So ayan, pinasintan natin yan. Para pinakasalaw na yan. Mas maganda yan kung concrete yung nakasalot. Kasi mas maganda siya, mas matibay. So yan guys, bali na idugtong na namin. Bali ang gagawin nyo lang, ang pag-layout ng mga rafter, kailangan may lagay nyo na yung mga connector or stopper. So yan guys, bali na i-divide na natin sa 60 cm. So ngayon, bali lalagyan na natin ng connector yan or stopper. Ang tawag namin kasi dyan talaga stopper. So bali yan guys, maglalagay kayo lang ng stopper bago nyo welding. Ayan o. Ayan, bali ang magkasawa ito sa kayo andon. Ayan. So guys, bali pininturahan na namin siya ng epoxy green pan. So yun guys, bali itataas na natin itong mga rafter. So yun guys, nilagay na namin yung mga rafter. So bali yan, dumating na rin kahapon yung CPR lens natin na 2x3. Ayan, bali tinukudan pala namin yung mga ibang rafters natin guys para matibay. Dahil masyado kasing haba yung sukat niya, bali 12 meters. So yan ay pinasintahan natin. Ayan.
C-Parlins natin guys. Sobrang kapal nito. Yan o. 2x 1.5 ang tigas. Susuplayan natin, kinuha lahat yan guys. So mas nakamura tayo doon kaysa dito tayo bibili. Ayan, so kasalukuyan pinakakabit na natin sa mga kasama natin yung mga C-Parlins. Ayan, kasi nga nadugtong na. Ayan. So ganyan guys ang pagle-layout ng trusses. Bale, ayan na magbubula tayo ng bubulada tayo ng 80 cm. So ayan ang gagawin nyo. Guhitan nyo lang ng 80 cm kabilaan. At lahat yan guguhitan nyo para may guide kayo, tapos talagyan nyo ng tansi. Ayan. Para dire-diretso. Ganyan lang kasimple ang mag-process. Eskwalado? Pasok na pasok ko. Oh, okay. Sige. So yan, eskwala niya. O eskwalado na. So yan, dire-diretso na. Ang paglalagay ng mga C-Parlins. Napakalaki nito. Hindi. Kabahayan pa lang to. So, bali yan guys, bali itong terrace, ginagawa na rin namin, bali natapos na yung kabahayan. Bali yung ginawa namin dito kasi isang poste lang kasi ito guys. Bali itong terrace na ay nakahang, ang bubong nito, bali nakahang, bali isang poste lang yung nakalagay sa design. Ayan, isang poste lang yan. So, mas maganda dyan guys, kapag naglagay kayo ng mga poste dyan na naka-poste, kung isang poste lang, dapat talaga matibay. Bali, lagyan mo siya ng parilya para hindi siya masyadong gumagalaw. So, bali yan, nilagyan natin yung pinaka-brace dito sa ilalim. Yung tier nating, channel bar, ayan. Bali, nakatukod siya dyan sa may poste. Yung channel bar na yan, pinakasuporta niya. Nilagyan natin ng brace. Tsaka siyempre yung mga butas na yan, sesementohin natin yan para yan ang mga magpapatibay dyan guys. At saka ayan, pinildingan natin siya sa mga poste para matibay. Ayan, nilagyan natin dito sa pinakalikod. Ayan, sesementohin din yan kasi nga nakahang ito. So bali dito pala guys, bali i-plaplat tatabasan pa rin namin ito kasi pala wala na pala siyang bulada rito. So ito puputulan namin. So ang mangyayari diyan, pag nilagyan natin ng sanepa, tutukod siya rito sa may poste para matibay. So, bali yun guys, yung sanepa natin ito. So, nakatukot dyan sa may poste, bali yung semento natin.
So, bali yan guys, yung mga parlina, bali sinimento na rin natin yung mga 2x2 na parlins. Mas maganda kasi yung guys na nasisimento siya para matibay. So, bali yan guys, bali kami na rin yung nagpalitada ng mga wall na paglalagyan ng mga spandrel. Bali ang bulada natin 80 cm. Lahat ng side 80 cm. So yan guys yung harap nung pinubukan namin. Bali yung sa terrace, bali isang poste lang yun, bali nakahang siya. Bali pinipinturahan na lang yung mga nag-weldingan at yung mga fascia board na hindi na pinturahan. So pagkatapos yan guys, bali so yun guys, balikan nyo lang ang magbubong ng solar type with extension terrace na nakahang siya. So kung nagustuhan yung video natin, pakalike yung mga video natin, pinutin yung notification bell para mag-update kayo sa mga video natin at mag-subscribe na rin. Friends.